Yan mga lods, nagdikdik tayo ng luyang dilaw. Ayan mga lodi. Kasi uso ngayon sa Kuwait ang ubo at lagnat. So yung asawa ko ngayon is may ubo. Paiinumin natin siya ng luyang dilaw na may honey. Yan. Ito yung honey mga lodi. Honey, ano to, organic to mga lods, galing pang Nepal, binigay ng katrabaho ko. Thank you home for giving this honey. We will partner this to turmeric, ginger, no? Ano to, mabisang gamot daw to sa ano, sa ubo. Yan. Try natin mga lodi. Painumin natin yung asawa kasi medyo inuubo siya ngayon. At nangangati yung lalamunan. Partner natin tong turmeric. Let's see. Hulaan lang natin. Ayan na. Mumukulo na mga lodi. Ayan. Alright. Haluin lang natin. Itong luya na ito mga lodi, nilagyan ko ng ano. Lagyan ko ng asin. Ayan. At kulong-kulo. Para kumatas. Kunin na natin yung baso. Salain natin mga lodi. Ayan. Ipat natin dito. Ayan. Kuntian lang natin kasi hindi niya ubusin. Masarap to. Gawing chai. Ayan. Tapos kuha tayo ng ano, honey. Organic tong honey na to mga lodi. Galing pang Nepal to mga lods. Thank you very much home for this. Grabe, purong-puro. Kita niya naman yan mga lodi. Purong-puro yan mga lods. Honey from Nepal. Yan. Wow, sarap. Yan. Yan. Okay, ready na mga lodi. Painan na natin sa aking asawa. Come, drink. Come, drink. Palat. May asin yan, may halong asin. Ba't man nalagyan asin? Siyempre, para effective talaga. Ganyan yung effectivity niyan.